Simulan mong abutin ang iyong pangarap na magbibigay dangal sa iyong bukas. Ang suliranin, hindi laging nandyan, dapat mong harapin. Kami iyong kasama sa bawat takin. Magkaakbay nating lulutasin. Dito sa Fernandino Teens TV, ang boses mo ay mahalaga. Dito sa Fernandino Teens TV, ikaw lagi ang bida. Ang mga aral ay ginintuang atin ng bawat guro na siyang gagabay sa iyong pagkamulat. Naway umukit ito sa iyong isipan. Maging mapanuri, sundin ng wasto at nararapat. Kagandahang asal ang ipakita, ipadama ang pusong may malasakit. Dito sa Fernandino Teens TV, ang boses mo ay mahalaga. Dito sa Fernandino Teens TV, ikaw lagi ang bida. Sakali mang tayo'y subukin ng unos, ating haharapin ng walang takot. Sasamahan ka ni Fernan at Dino, ang bagong barkada mo. Dito sa Fernandino Teens TV, boses mo ay mahalaga. Dito sa Fernandino Teens TV, edukasyon mo'y sigurado na. Dito sa Fernandino Teens TV, boses mo ay mahalaga. Dito sa Fernandino Teens TV, edukasyon mo'y sigurado na. Fernandino Teens TV. Ay. Tagal? Fer, bakit ang aga mong dumating ngayon? Ako kasi yung tagapaglinis sa araw na ito eh. Teka, nasa na ba si Nan? Ang sabi niya sa akin, sasamahan niya ako maglinis ng ating silid-aralan. Ay, Pasensya na, nalate ako ng dating. Diniligan ko pa kasi yung mga tinanim ko nung isang araw. Wow, Nan! Nagustuhan mo na ata ang pagtatinim dahil kay Ma'am Claire. Oo, bagong libangan ko na ang pagtatanim. Nakakabagot na kasi minsan ang walang ginagawa sa bahay. Alam mo na, for a change. Hindi yung puro FB at TikTok lang ang buhay. Sayang kasi yung bakanting lupa sa likod bahay. ay nako. Kung magkakwentuhan kayo, mabuti pa Dino, tulungan mo na lang kami ni Nan para madali kaming matapos. Sure. Nga pala, nasagutan niyo na ba ang takdang aralin sa Araling Panlipunan? Oo, maliban dun sa bahaging paano nabuo ang kabihasnan sa ugnayan ng tao at kapaligiran. Nasagot mo na ba yun? Pakopya naman. Hay nako, Fer. Paano ka matututo kung mangungopia ka? Hayaan mo, kapag natapos na natin agad yung paglilinis, ibibigay ko sa iyo yung link ng video ni Ma'am Heidi tungkol sa paksang yan. Talaga, Nan? E di bilisan na natin para makapanood na tayo ng Fernandino Teens. Tama! Tara! Kumusta mga mahal naming mag-aral at mga giliw na tagapanood? Ako, si Teacher Heidi Roque ng Departamento ng Araling Panlipunan. Sasamahan ko kayo sa pag-unawa sa ugnayan ng kapaligiran at tao sa pagbuo ng kabihasnan. Handa na ba kayong matuto ng bagong aralin? Mahusay! Ihanda na ang inyong mga papel upang ilista ang mga mahalagang salita na inyong maririnig sa video. Handa ka na? Simulan na!
kanyang kapaligiran upang iangkop sa kanyang pangangailangan. Sa patuloy na pag-unlad ng tao, patuloy rin na nagbabago ang kapaligiran. Ang patuloy na lumalaking populasyon ang nakapagpapalala ng mga suliraning pangkapaligiran. Kabilang sa mga suliraning ito, ang global warming na nagdudulot ng pagkatunaw ng yelo, dahilan upang unti-unting maubos at mawalan ng tahanan ang mga hayop na nakatira dito. Ang urbanisasyon o ang pag-unlad ng mga pook rural dahil sa paglaki ng populasyon ay nagpaparami ng mga basura sa katubigan at kalupaan. Ang maling pagtatapon ng basura kung saan-saan ay nagpapalala ng suliraning nagdudulot ng baha at iba't ibang sakit sa tao. Lumalala din ang deforestation o pagkakalbo ng kagubatan sa patuloy na pangangailangan ng tao sa tirahan at papel. Kung magpapatuloy ang ganitong pamumuhay, hindi lamang tao ang nanganganib na mawala, kundi maging mga hayop na nasisira ang tirahan dahil sa walang humpay na pagsira sa kalikasan. Sa tao nakasalalay ang kanyang pagunlad at pagbagsak. Kung hindi tayo kikilos ng tama at may pagpapahalaga sa ating kalikasan, baka wala na tayong daigdig na matitirhan. Kaya nasa ating mga kamay ang pagbabago at kinabukasan. Marami ka bang nailista? Yan ang paksa natin sa oras na ito. Sinasabi sa video na mahalaga ang ugnayan ng kapaligiran at tao. Halika, pag-usapan natin. Ang layunin natin ay naipapamalas ng mag-aaral ang pag-unawa at pagpapahalaga sa ugnayan ng kapaligiran at tao sa paghubog ng sinaunang kabihasnan. 3 katanungan ang nais nating sagutin. Una, paano magkaugnay ang tao at kapaligiran? Pangalawa, paano nabuo ang kabihasnan sa ugnayan ng tao at kapaligiran? Pangatlo, bakit kailangan mong malaman at maunawaan ito? Sa ating paksa, may 4 na konsepto na ating dapat tandaan habang tayo ay nanonood. Ano-ano kaya ang mga ito? Subukan mong hulaan ang mga larawan. Para sa unang pangkat ng mga larawan, mayroon tayong Wi-Fi, tanikala, puzzle, at mga tao. Ano kaya ang salitang hinahanap? Tama, ugnayan. Mula sa salitang ugnay na ibig sabihin paraan ng paglalapit ng mga tao o bagay. Ito rin ang pag-iral o epekto ng koneksyon na nagaganap sa mga tao o bagay. Tandaan ang 2 salita na kulay pula, paraan at epekto. Tingnan naman natin ang ikalawang pangkat ng mga larawan. Ano-ano ang mga nakikita ninyo? Tama, may damuhan, hagdang-hagdang palayan, dagat at oasis o lugar kung saan may halaman at tubig sa disyerto. Ano kaya ang salitang hinahanap? Magaling! Kapaligiran. Ito ang kabuuang pook kasama ang mga bagay na may buhay at walang buhay na paikot sa isang bagay. Kasama dito ang lahat ng inyong nakikita, nadarama at naririnig. Ngayon naman ang ikatlong larawan. Madali lamang ito. Sino ang pangunahing tagalinang ng kapaligiran? Tagalinang? Ibig sabihin ay tagapagpaunlad. Siyempre, tao. Malaki ang gagampanang papel ng tao sa pagbabagong nabanggit sa video. Ano naman kaya ang panghuli? May kalesa, palengke, Google Map ng Barangay Lourdes, komunidad,
Pwede. Subalit, ano kaya ang tamang salita na hinahanap? Ito ay nagsisimula sa titik K at mula sa salitang bihasa o biyaso. Mahusay, kabihasnan. O ang pamumuhay na nakagawian gaya ng paglalaba, pananahi, pagtatanim, paghuhugas ng pinagkainan, paliligo, at iba pa na pinipino o pinapaunlad ng mga pangkat ng tao. Halimbawa, noong unang panahon, kamay lang ang ginagamit sa paglalaba. Ngayon, may washing machine na at automatic pa. Dati, kalesa lang ang sasakyan. Ngayon, may kotse na. Dati, palengke lang. Ngayon, may shopping mall na. Sa apat na salitang ito, iikot ang ating talakayan. Sabayan ninyo ako na ulitin nating bigkasin ang mga ito. Ugnayan, kapaligiran, tao at kabihasnan. Mahusay. Handa ka na bang malaman ang kasagutan sa unang tanong? Yan ay sa pagbabalik ng Fernandino Teens TV. Ang Schools Division Office City of San Fernando, Pampanga ay kaisa ng Department of Education sa pagsasagawa ng mga proyekto at programa na tumutugon sa mga pangangailangan ng mga mag-aaral. Inilunsad ang Division Call Center for Tutors and Guidance Counselors upang magbigay ng educational at psychological assistance sa mga mag-aaral, magulang at stakeholders ng division. Kaya, kung may nais kayong itanong tungkol sa pag-aaral, maaaring magpadala ng mensahe sa Division Call Center for Tutors and Guidance Counselors Facebook page o tumawag sa mga numero na makikita sa ibaba ng inyong screen tuwing Lunes hanggang Biyernes sa ganap na alas 8 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Maaari rin kayong sumangguni sa ating guidance counselors na nagbibigay ng guidance and counseling services. Lahat ng inyong ibabahagi ay mananatiling confidential. Ang nasabing programa ay nagsisilbing daan upang malaman ang feedbacks ng stakeholders para matulungan ang ating divisyon na mapagbuti pa ang mga sumusunod na programa. Ano pang hinihintay ninyo? Tumawag na sa aming mga numero o bumisita na sa aming Facebook page at magpadala ng inyong mga katanungan. Fernandino Teens TV. At nagbabalik ang Fernandino Teens TV. Ano nga ulit ang apat na mahalagang salita? Ugnayan, kapaligiran, tao, at kabihasnan. Balikan natin ang unang katanungan. Natatandaan mo pa ba? Tama. Paano magkaugnay ang kapaligiran at tao? Natatandaan mo pa rin ba ang dalawang salitang mahalaga sa ugnayan? Tama. Paraan at epekto. Doon muna tayo sa paraan. May tatlong paraan ng ugnayan ng kapaligiran at tao. Ito ay ang umaasa o depend sa wikang Ingles, pag-angkop o adaptation, at pagbabago o modification. Ang umaasa at pag-angkop ay halos magkatulad, subalit sa pag-angkop may pagbabagong nagaganap sa tao o sa kanyang pamumuhay. Ang bibigyan diin natin ay ang pag-angkop at pagbabago. Sa pag-angkop o adaptation, iniaakma ng tao ang kanyang sarili at pamumuhay sa kanyang kapaligiran para mabuhay. Tandaan sa tao na gaganap ang pagbabago. Halimbawa, bakit hindi bahay kubo ang tirahan ng mga tao sa Kanlurang Asya?
Iyon ay dahil walang kawayan at sasa sa kanilang lugar na siyang kagamitan sa paggawa ng bahay kubo. Sa halip, ang marami sa kanila ay luwad na siyang kagamitan sa paggawa ng mga bahay na yari sa ladrilyo o brick gaya sa bansang Oman. Sa kabilang banda, bahay kubo ang karamihan ng mga tirahan ng mga sinaunang Pilipino at mga karatig bansa dahil maliban sa sagana tayo sa kawayan, ay mainam din ang kubo sa mainit na klima. Sino kayang bayani ang may-ari ng bahay kubo na nasa larawan? Magaling, si Apolinario Mabini. Yurt kung ikaw ay Turko, Oger kung ikaw naman ay Mongolian, ang tawag sa tahanan ng mga nakatira sa Hilagang Asya o sa malawak na damuhan na pagpapastol ang ikinabubuhay. Ang mga ito ay tent na gawa sa telang felt at canvas na mainam kung palipat-lipat ng tirahan. Ganito ang itsura sa loob ng yurt o ger. Tandaan, kapag hindi naman iniba ang gamit at itsura ng lupain, pag-aangkop ito. Iniakma din ng tao ang kanyang kabuhayan. Mangingisda ang karamihan ng mga nakatira malapit sa dalampasigan at nagpapastol naman sa mga damuhan. Maging ang pananamit ay iniakma din natin sa klima ng ating lugar. Makapal ang suot ng mga taong nakatira sa malalamig na lugar gaya ng Japan. Magagaan at presko naman ang kasuotan sa mga bansang mainit gaya ng Pilipinas. Maging sa paniniwala ay iniaangkop din ng tao ang kanyang sarili upang mabuhay. Ang mga sinaunang tao ay naniniwala sa mga diyosa ng kalikasan. Nakikilala nyo ba ang dalawang bundok sa larawan? Tama, ang Pinatubo at sa kabila naman, ang Arayat. Kilala nyo ba kung sino-sino ang mga nakatirang Diyos at Diyosa dito? Magaling! Si Apong Malyari na isang Diyosa ng buwan at tagapamahala ng 8 ilog ang diwata sa Pinatubo. Samantala, si Aring Sinukwan na Diyos ng araw, digmaan at kamatayan ang nakatira sa Arayat. Siya ang sinasabi sa alamat na nagturo sa mga kapampangan ng pagpapanday, pagtatroso at pagsasaka. Alam nyo ba na lalaki si Aring Sinukwan? Katunayan, may asawa siya, si Mingan at anak niya sina Munag Sumala, Lakandanop at Gat Panapon. Si Silim, anak siya ni Apong Malyari. Ginawang Maria Sinukuan si Aring Sinukwan ng mga Espanyol upang mahikayat tayo na talikdan ang animismo o pagsamba sa kalikasan at maging Kristiyano. Maari kayang magbago ang katawan upang iangkop sa kapaligiran? Ang tinutukoy ko ay ang mga Tibetans na nakatira sa talampas ng Tibet sa China. Parang coronavirus o X-Men lang na nagbago o nagmutate ang kanilang genes upang mabuhay sa lugar na sa sobrang taas ay napakanipis na ng hangin para mabuhay ang mga katulad natin na sanay sa kapatagan. Katunayan, tinawag ang talampas ng Tibet na Roof of the World dahil sa sobrang taas at lawak nito. 4.5 beses lang naman ang taas nito kaysa bundok Arayat. Ngayon naman ay dumako tayo sa modification o pagbabago ng tao sa kanyang kapaligiran. Ibig sabihin, nag-iiba ang itsura ng kapaligiran upang tugunan ang kanyang pangangailangan. Ano-ano ang mga salita na inyong narinig sa natunghayan ninyong video tungkol sa pagbabago sa kapaligiran? May idadagdag pa ba kayo sa listahan maliban sa urbanization, deforestation at global climate change? Hulaan ninyo ang 2 salita na ating idadagdag. Tama! Land conversion at reclamation.
Kasama ba sa listahan ninyo ang land conversion? Ang ibig sabihin nito ay ang mga dating kagubatan, bundok o sakahan ay ginawang subdivision o tirahan, pasyalan, mall, pabrika at kalsada. Ang hagdang-hagdang palayan sa China at pagmimina sa Cebu ay mga halimbawa ng land conversion. Mayroon ding pagbabago sa mga baybayin ng karagatan gaya ng reclamation. Alam nyo ba na ang Mall of Asia o MOA ay nabuo sa pamamagitan ng reclamation gaya ng Marina Bay ng Singapore? Ano nga ba ang reclamation? Reclamation ang tawag sa pagbuo ng bagong lupain sa pamamagitan ng pagtambak ng bato, lupa o semento o pagtanggal ng tubig sa mga ilog, baybayin o dagat. Ginagawa ito ng tao sa kakulangan sa lupa kaya bumubuo sila ng mga bagong isla o lupain. Ang iba pa sa mga halimbawa ng reclaimed land ay ang Kansai International Airport sa Japan, Palm Jumeirah sa United Arab Emirates, at ang mga artificial island na itinayo ng China sa West Philippine Sea na kasalukuyan ay laman ng mga balita. Ang mga nabanggit ay halimbawa lamang. Marami pang pagbabago na ginawa at patuloy na ginagawa ang tao sa kanyang kapaligiran na inyong matutunghayan sa mga susunod na pag-aaral. Subukan nyo ngayon na balikan ang mga natutunan sa pamamagitan ng pagsagot sa susunod na gawain. Piliin ang titik ng larawan na nagpapakita ng pagbabago o modification sa kapaligiran. Bibigyan kayo ng 10 segundo para gawin ito. Natapos nyo na ba? Tignan natin kung pareho tayo ng sagot. Isinulat mo ba ang mga titik na A, C at E? A. Dahil ang dating tigang na lupa ay sakahan na ngayon, may pagbabago sa lupa. Halimbawa nito ay ang Banawe Rice Terraces na dating kabundukan at ngayon taniman na ng palay. C. Dahil ang dating malayang dumadaloy na ilog ay hinarangan na ng dam. Halimbawa ng mga dam sa Pilipinas ay ang Angat Dam at Pantabangan Dam. Pamilyar ba kayo sa mga ito? Magaling! Hindi tulad sa F na patuloy pa rin ang karaniwang agos ng tubig kahit nilagyan ito ng tulay. Hindi na kailang ipaliwanag pa ang E sapagkat ito ay kagaya lamang ng titik A. Sa kabilang banda, pag-angkop ang mga windmills sa Bangi, Ilocos Norte dahil hindi naman naapektuhan ng mga windmills ang lupa. Pareho pa rin ang kalagayan nito. Ang pinagpapastulang lupa ay mananatili pa ring damuhang pastulan kung hindi naman lalabis sa paggamit. Ilan ang iyong nakuha? Mahusay kung tama ka sa lahat. Bago tayo dumako sa ikalawang tanong, magbabalik ang Fernandino Teens TV. Diyan lang kayo! Maya po oras kaya kayo, Fernandinos. Ako pala ay Elwin Arl Serrano ng City Tourism Office ng Ciudad San Fernando. Ngayong bulan na ini, pagmasusyan tayo ang National Heritage Month na ating temang Victory and Humanity, Upholding Filipino Heritage and Identity. Kambena nini, metong karang aktibidades na ng syudad, atin ng launching ng bayong Heritage Passport. Yung Heritage Passport, apin ng metong karing proyekto ng kaya katamong syudad, yung paminamuna ng Mayor Edwin D. Santiago. Anong nuka rin makalagelangan ding eganagan ng heritage sites, heritage structures,
naakit tamo kin kay katamong Heritage District. Makakaya daw din kini, ding importansya daw ding mapil na tradisyon kay ni syudad, kalupa na ning pamangawang parol, ang poing pamangalesa. May awo siyang Heritage Passport, uling atin kang dapat gawan, anong nukaran puntalan mo lading at tsuking passport, at saka ka mag-selfie. Kay ba't kanta, palto making tourism office, at mamiyalang sticker ka rin ganang apuntulan mong lugar. At timong may ngari ang tutong passport. Balo mi ngeni, panahon na ini, etamo makain bisa lumal, uli na ning COVID-19 pandemic. Kaya naman kimbanwa nga ini, agkatan ko ding bikers tamo, edad 18 hanggang 50, imbis na lumaot kayo po, di na nyo lang dita ka oras di kaya katamong heritage structures, kaya ni syudad. Anya naman karing mumunang 50 bikers ang makayari kaya katamong heritage passport, midinan lang premium only San Fernando loot bag. Inggawan nyo mo ba kanta makapag-register, munta kayo mismo opisina na ng City Tourism, king munisipyo, at saka kayo magdalang metong valid ID. Kabinan kaya kayong heritage passport, ating makasipit ang instruction nung nano pa ing dapat gawan. Anya naman ka rin hanggang kapadyakin, nanano ko pa, tara na! Fernandino Teens TV. At nagbabalik ang Fernandino Teens TV. Bigyan muna natin ng buod ang naunang bahagi ng talakayan bago talakayin ng katanungang paano nabuo ang kabihasnan sa ugnayan ng tao at kapaligiran. Punan ng nararapat na salita ang mga patlang. May 10 segundo ka upang gawin ito. Ngayon, basahin na natin ng sabay-sabay ang buod. Tao ang pangunahing tagalinang ng kapaligiran. Nakasalalay sa kapaligiran ang kilos at pamumuhay ng mga tao. Maari niyang iangkop ang sarili o baguhin ang kapaligiran ayon sa kanyang pangangailangan. Nakuha mo ba ang lahat? Mahusay. Ngayon, balikan natin ang katanungan. Paano nabuo ang kabihasnan sa ugnayan ng tao at kapaligiran? Ang kabihasnan ay bahagi ng aralin sa kasaysayan, samantalang ang ugnayan ng tao at kapaligiran ay pinag-aaralan sa heograpiya. Kaya naman sa araling panlipunan, bago pag-aralan ang kasaysayan ay inaaral muna ang heograpiya upang lubos na maunawaan ang kasaysayan. Ano ang heograpiya? Panoorin natin ang video ng heograpiya ng Asya. Asya, ang napakalawak na Asya. Sangkatlong bahagi ng lupain sa mundo ay Asya. Kaya naman, ito ang pinakamalaki sa lahat ng 7 kontinente. Ito'y katumbas ng pinagsamang Australia, Hilaga at Timog Amerika. Kaya naman, mayaman ito sa katangiang pisikal, historical at kultural. Lahat halos ng klima ay narito sa Asya. Mula malamig, mainit at maulan. May kabundukan, disyerto, bulkan, kapatagan, ilog, lawa at iba pa. Mayaman din ito sa iba't ibang uri ng mga halaman at hayop. Gayon din sa iba't ibang lahi at relihiyon. Sa 10 pinakamalaking relihiyon sa mundo, lahat nito ay nasa Asya at nagsimula sa Asya. 4.6 billion o halos 60% ng tao sa mundo ay nasa Asya. Alam mo ba na Maynila ang may pinakamaraming taong nakatira kada kilometro kwadrado? Marami ding magaganda at makasaysayang pasyalan sa Asya, gaya ng Petra sa Jordan, Forbidden City sa China, at Taj Mahal sa India.
Pagsikat ng araw o silangan ang ibig sabihin ng Asya. Kaya naman marami ding sikat sa Asya. Sikat ang mga magandang dalampasigan ng Timog Silang Asya gaya ng Boracay sa Pilipinas. Sikat din ang mga nagtataasang kabundukan gaya ng Himalayas at ang pinakamataas na bundok ang Everest. Alam niyo ba na halos 9 na beses ang taas nito sa bundok Arayat? Sikat din ang Dead Sea na sa sobrang alat nito ay lumulutang ang tao. Kilala ang Lake Baikal bilang pinakamalalim na lawa sa mundo. Ito rin ang pinakamatanda. Caspian Sea naman ang pinakamalawak na lawa. Ang laki nito ay higit pa sa sukat ng Pilipinas. Lalong sikat ang mga nagtataasang gusali sa Asya. Sa 10 pinakamataas na gusali sa mundo, 9 dito ay nasa Asya. At ang pinakamataas ay ang Burj Khalifa sa Dubai. Yan ang Asya. O may idadagdag ka pa ba? Anong mga salita ang inyong maiugnay sa heograpiya batay sa napanood na video? Maraming mga salita ang pwede nating ikabit sa salitang heograpiya gaya ng populasyon, kabundukan, ilog, kultura, transportasyon, klima, at iba pa. Dahil ang heo ay nangangahulugang lupa at graphien, sumulat. Sa makatwid, ang heograpiya ay nangangahulugang sumulat ukol sa lupa o paglalarawan ng mundo. Kung pagsasamahin natin ang heograpiya at kasaysayan, ganito ang halimbawa. Gera ang tirahan ng mga Mongols dahil sa palipat-lipat sila ng tirahan sa malawak na steppe o damuhan na kanilang pastulan. Ang kanilang kasaysayan ay umiikot sa paghahanap ng matabang lupang mapapastulan. Madalas manakop ng mga lupain ang kanilang mga ninuno gaya ni Kublai Khan upang mapunan ang kanilang pangangailangan sa pagkain. Ito ang dahilan kung bakit itinayo ng mga Tsino ang Great Wall of China. Nakuha ba ang ibig kong sabihin? Pag-usapan natin ngayon ang kasaysayan. Natatandaan niyo pa ba ang inyong mga aralin sa Paleolitiko, Mesolitiko at Neolitiko noong kayo ay nasa elementarya? Magaling! Ito ay panahon na halos mga bato ang ginagamit na kasangkapan ng mga tao kaya lahat sila ay may salitang litiko. Ibig sabihin, bato. Hindi natin pag-uusapan ang lahat ng katangian ng panahon ng bato. Bibigyan din lamang natin ang kanilang pamumuhay na mula nomadiko o palipat-lipat ng tirahan patungong sedentaryo o permanenteng panirahan. Ano ang inyong nakikita sa larawan? Paano kaya sila nabuhay? Tama, panahon nito ng lumang bato kung saan ang mga tao ay pawang mga nangangaso at nangangalap ng pagkain. Sa panahong ito, umaasa at nakikiangkop lamang ang tao sa kanyang kapaligiran kaya siya ay nomadiko. Dahil dito, kaunti lamang ang kanilang populasyon at walang mga lungsod. Sa pagkatunaw ng yelo, lumitaw ang mga gubat at ilog. Kaunti na rin ang mga nahuhuling malalaking hayop kaya umalis sa mga tao sa kanilang kuweba at nanirahan sa pampang ng ilog at dalampasigan upang mangisda. Kaya naman, tinawag ang panahong ito na Meso o gitna. Ibig sabihin, transisyon dahil sa unti-unting natuto ang tao ng sedentaryong pamumuhay. Sa paglipas ng panahon, natutong magsaka ang mga tao o baguhin ang kanyang kapaligiran. Tinawag itong Neolithic Revolution o malawakang pagsasaka. Dahil dito, permanente na silang nanirahan malapit sa mga ilog o sa mga lambak-ilog. Naging sapat ang kanilang pagkain kaya dumami ang kanilang bilang at unti-unting nagkaroon ng mga pamilihan at mga lungsod. Ang pagsulputan ng mga lungsod ay kilala sa tawag na Urban Revolution. Ang mga lungsod at pamayanang ito ang naging mga kabihasnan.
Ano nga ulit ang kahulugan ng kabihasnan? Tama! Ito ang pamumuhay na nakagawian at pinipino ng mga pangkat ng tao. Dalawa ang uri ng kabihasnan. Ang mga pamayanan gaya ng nakatira sa katubigan sa Malaysia at ng mga Aita sa Pampanga at Zambales, at ang sibilisasyon gaya ng lungsod-estado ng Ur sa Iraq at Constantinople o Istanbul sa Turkey. Mula sa salitang civitas na ibig sabihin ay lungsod, ang sibilisasyon ay nangangahulugang masalimuot na pamumuhay sa lungsod. Ngayon, bigyan natin ng buod ang proseso sa pagbuo ng sibilisasyon o lungsod ayon sa tinalakay. Pagsunod-sunurin ang mga sumusunod. May 10 segundo ka upang gawin ito. Simulan na! Tignan natin kung pareho tayo ng sagot. Una, kailangan ng permanenteng panirahan sa mga lugar na sagana sa matabang lupa gaya ng lambak-ilog upang magkaroon ng sapat na pagkain. Ikalawa, dapat may surplus o sobrang pagkain na pwedeng iimbak o ikalakal. Ikatlo, dahil sagana sa pagkain, darami ang tao. Ikaapat, sa pagdami ng tao, magkakaroon ng iba't ibang trabaho dahil sa iba't ibang pangangailangan ng tao. Ang iba ay magiging mapalad sa kabuhayan, samantalang ang iba naman ay hindi, kaya magkakaroon ng mga naghaharing uri, malayang tao at mga alipin. Upang maiwasan ang gulo, gagawa ng batas ang mga namumuno. At ito ang simula ng pag-unlad ng mga sibilisasyon hanggang sa maging kaharian, imperyo at mga bansa. Masasagot nyo na ba ngayon kung paano nabuo ang kabihasnan sa ugnayan ng tao at kapaligiran? Subukan mong pagdugtungin ang mga salita mula sa una at ikalawang talakayan upang makuha ang sagot. Maaari kang magdagdag ng mga salitang pang-ugnay upang mabuo ang kumpletong diwa ng pangungusap. Tignan natin kung pareho tayo ng sagot. Tao ang pangunahing tagalinang ng kabihasnan sa pamamagitan ng pakikiangkop at pagbabago sa kanyang kapaligiran. Napakahusay! Bago tayo dumako sa panghuling katanungan, magbabalik ang Fernandino Teens TV. Diyan lang kayo! Magtanim ay di biro, pero para sa retired teacher na si Mang Tomas Gamboa, isa itong pangarap na matagal na niyang inaasam na anihin. Kaya naman sa 500 square meter lot na ito sa Florida Blanca, Pampanga, unti-unti niyang tinamnan at pinalago ang naipong kita sa mahigit 20 taon niyang pagtuturo. Kaya, tara na't pasukin ang paraiso ng ating bidang guro. Welcome to Mape Garden Park. Tara! Mula sa makukulay na disenyo hanggang sa iba't ibang klase ng planting methods, makikita yan sa personal gulayan na tinawag nilang Modern Agriculture Farm Edition. Talaga namang binuhos ni Mang Tomas ang kanyang expertise sa pagtatanim at syempre, hindi mawawala ang pagiging resourceful ng ating resident planter. Yung paggamit ng mga material sa pagtatanim, iba-iba. May plastic, may gulong, may sako, may bote, lahat ng klaseng bote na pwedeng gamitan. Ginamit ko na. Experimental ang approach ni Mang Tomas. Pero pagdating sa soil mixing, organic ang swak na soil mixture na approve sa ating Green Thumb. Pinaghahalo lang ang soil, topsoil, ipa, at Carabao manure para sa optimum growth ng mga healthy veggies. Halos lahat pa ng mga gulay sa kantang bahay kubo
present din dito sa kanyang lupain. Kaya naman ang buong pamilya ni Mang Tomas hanggang sa mga apo niya enjoy sa pag-harvest at pag-aalaga ng Mafe Garden Farm na ipinangalan niya pa sa kanyang mga anak. Na kayo, siyempre, di ba mahilig kayo magluto? Ano pong naging ambag nito? Mula nung tinahi ito, natuto kami lagi mamasyal dito, lagi nagluluto, dala-dala lahat yung mga pagkain. Dito kami nagpipiknik. At itong mape na sinasabi, ito'y pag-aari ng dalawa kong anak. Binibigay ko sa kanila. Regalo. Ako ang magiging caretaker nila. Yung mape, Ang kalinga ng isang ama, ramdam hindi lang sa pamilya, kundi sa mga pananim niya. Kaya naman ngayong pandemya, make yourself busy, bawasan ang stress, at mas maging productive sa tulong ng pagtatanim para may dagdag hain na rin. Kaya para sa mga plantitos at plantitas na gustong i-level up ang planting skills, papayo ko sa mga kasama ko na service, lalo sa mga teachers na hindi major ng agriculture, pwede kayong kumuha ng background sa Facebook. Pangalawa, kung konti lang yung pera nyo na ipon, pwede kayong kumuha ng 200 to 300 square meter at pakonti-konti, pwede kayong magtanim na kinakailangan ng pang-araw-araw na gamitan sa kusina at makakalibang pa sa pansarili mo. para sa Balita Pampanga, Gerald Gloton. Fernandino Teens TV. At nagbabalik ang Fernandino Teens TV. Balikan natin ang panghuling katanungan. Bakit kailangan nating malaman at maunawaan ito? Makukuha natin ang sagot sa tanong na, kung nabuo ang kabihasnan, nawawasak din ba ito? Siyempre naman, maraming mga dahilan gaya ng kalamidad, pandemya, digmaan at populasyon. Halimbawa, namatay sa sakit na bulutong na dala ng mga mananakop ang mga katutubong Indian sa Amerika. Sinakop naman ng mga Thai ang Imperyong Khmer at ng mga Assyrian at Persian ang Imperyong Babylonia. Ang kabihas ng Minoan naman sa Gresya ay natabunan sa pagputok ng bulkan. Tulad na lamang ng nangyari sa Bacolor dahil sa bulkang Pinatubo. Subalit, ang pangunahing dahilan kung bakit naglalaho ang isang kabihasnan, ayon na rin kay Thomas Malthus, ay dahil sa pagdami ng tao o populasyon na siyang umubos sa likas yaman at sumisira ng kapaligiran. Alam nyo ba na humigit kumulang 7.8 billion na tayo ngayon? Suriin natin ang siklo ni Malthus. Sa pagdami ng panustos na pagkain dala ng pagbabagong ginawa ng tao sa kanyang kapaligiran, darami din ang populasyon na siyang simula ng pag-usbong ng kabihasnan. Subalit, kung mas mabilis dumami ang tao kaysa pagkain, magkakaroon ng kakulangan na maaring humantong sa kakapusan. Ang ganitong kalagayan ang magbubunsod ng pagliit ng populasyon na maaring humantong sa pagkawala ng kabihasnan. Sa pagkaunti ng tao, muli namang dadami ang pagkain. Kakatwa, hindi ba? Umusbong ang kabihasnan dahil sa pagdami ng tao, subalit ito rin pala ang dahilan kung bakit maaari itong maglaho.
suliraning pangkapaligiran ang bunga ng dumaraming populasyon. Halimbawa, ang desertification o yaong pagkatuyo ng lupa na humahantong sa kawalan ng kapakinabangan nito. Isa sa mga dahilan ng desertification ay ang overgrazing o pag-aalaga ng sobrang dami ng kawan ng hayop na hindi na kayang tugunan ng damuhan ang kanilang bilang. Sa sitwasyong ito, ang hindi tamang pag-angkop ng tao ay nagbubunga na ng pagbabago sa kanyang kapaligiran. Nagsasayang ka ba ng tubig? May mga lawa na natuyo gaya ng aral sa Uzbekistan at Kazakhstan dahil sa maling paggamit ng tubig. Dahil sa sobrang taas ng pangangailangan sa pagkain, kinailangan ng patubig sa mga sakahan at kinuhanan ng tubig ang mga ilog na siyang nagtutustos ng tubig sa lawa. Isama mo pa dito ang global warming o pag-init ng daigdig. Nagdudulot ito ng El Nino na pumipinsala sa mga pananim at nagdudulot ng kakulangan sa pagkain. Ayon sa WeAdapt, 70% ng pananim sa Pilipinas ay apektado ng El Nino noong 2017. Kakambal ng El Nino ang La Nina na nagdadala ng mga malalakas na bagyo gaya ni Yolanda na halos bumura sa mga bayan ng Samar. Kung hindi tayo mag-iingat, baka matulad tayo sa Mohenjo-daro sa India o Pakistan na ngayon na naglaho o lumipat sa ibang lugar dahil sa pagkatuyo ng lupa. May ibang daigdig pa ba tayong lilipatan? O di kaya naman ay matulad tayo sa mga lungsod-estado ng Mesopotamia na naglaho dahil sa digmaan dulot ng awayan sa patubig at matabang lupa. Kaya naman, paano natin pahalagahan ang ating kapaligiran? Marami ka bang naisip? Idagdag ninyo sa inyong listahan ang salitang Sustainable Development. Ano ito? Ito ay ang mapanagutang paggamit ng ating likas na yaman para sa pangmatagalang kaunlaran. Ibig sabihin, hindi dapat tayo ubos biyaya. Yung tama lang, nang sa gayon ay may magagamit pa ang susunod na henerasyon. Kung iguguhit natin ito sa diagram, ganito ang itsura. Ang pag-unlad ay pantay para sa lahat ng tao. Walang iwanan, ika nga. Lahat ay may karapatan na paunlarin ng sarili. Subalit, dapat ito ay may pag-aalaga o pagmamalasakit sa ating kalikasan nang sa gayon alagaan din tayo ng kalikasan. Sa pamamagitan nito, mapapanatili natin ang kaunlaran. Kung babaguhin natin ang kapaligiran, siguraduhin natin na may pag-iingat. Huwag na nating hintayin pa na magunaw ang sanlibutan dahil sa malaking baha. Kaya nga sa hindi inaasahang pagkakataon, nagpapakita ang baghari na tanda ng pangako ng Diyos bilang paalala na ingatan ang mga ibinigay niyang biyaya. At ito ang ating kalikasan. Sabi nga nila, the earth has music for those who listen. Gaya ng bahagi ng kanta ng pagmasdan mo ang kapaligiran na likha ng bandang asin. Sabayan niyo ako. Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi na masama ang pag-unlad kung hindi nakakasira ng kalikasan. Bilang mag-aaral, paano ninyo mapapangalagaan ang ating kalikasan? Fernandino Teens, kayo ba ay mulat sa mga nangyayari sa kalikasan? Lagi ninyong tandaan na ang pag-unlad ay bahagi ng ating buhay.
Subalit huwag kalimutan na hindi dapat ito makakasira sa ating inang kalikasan. Ilagay ang heart emoticon sa comment box kung nagawa na ninyo ang mga sumusunod bilang pangangalaga sa ating kalikasan. Una, paglilinis ng inyong kwarto. Pangalawa, pagtatapon ng basura sa tamang lalagyan. At pangatlo, pagtatanim ng puno o halaman sa bakuran. Mahusay kung ganon. Bilang isang kabataan, may magagawa kayo upang mapangalagaan ang ating kapaligiran. Tumulong kayo upang umunlad ang ating bayan. Ang mga sumusunod ay ang mga sangguniang ginamit sa talakayan. Muli, ako ang inyong lingkod guro, Binibining Heidi ng Fernandino Teens TV. Maraming salamat, mabuhay! Ayos! Ngayon, kumpleto na ang mga sagot ko sa aking takdang aralin sa Araling Panlipunan. Kaya naman, Maraming salamat, ma'am! Sabi ko naman sa'yo, Fer, hanapin mo lang sa Fernandino Teens TV ang iyong aralin at tiyak na matutuklasan mo ang mga sagot. Tama ka dyan, Nan. Ganun pala, no? Tayo ang gumagawa ng malaking pagbabago sa ating kapaligiran. At ang pangangalaga dito ang magpapanatili ng ating pagunlad bilang kabihasnan. correct! Ang mga kailangan nating gawin bilang mag-aaral ay ang pangalagaan ng pag-unlad na ito sa pamamagitan ng pangangalaga sa ating kapaligiran. Ano, Nan at Dino? Tutulungan nyo na ba akong maglinis araw-araw? Sang-ayon kami dyan! Siguradong marami na naman kayong natutunan, Fernandino Teens. Kaya naman, laging tumutok dito lang sa Fernandino Teens TV, na kung saan ang kabataang Fernandino ay angat sa angking talino. Bagong umaga, yakapin mo ang bagong pag-asa. Simulan mong abutin ang iyong pangarap na magbibigay dangal sa iyong bukas. Ang suliranin, hindi laging nandyan, dapat mong harapin. Kami iyong kasama sa bawat takin, magkaakbay nating lulutasin. Dito sa Fernandino Teens TV, ang boses mo ay mahalaga. Dito sa Fernandino Teens TV, ikaw lagi ang bida. Ang mga aral ay ginintuang atin ng bawat guro na siyang gagabay sa iyong pagkamulat.